Hi mga kasimple! Welcome to my channel. For today's vlog, heto po, magluluto po tayo ng champorado. At heto po ang ating mga ingredients. Chocolate bar, Bearbrand milk powder, Milo chocolate powder, evaporated and condensed milk, cocoa powder, sugar o asukal at glutinous rice. Ilalagay ko po ang full details ng ating mga ingredients sa description box at mag-start na po tayong magluto. Ito po, mga kasimple, ang ating champorado. Ayan. Sarap. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po.